Musakyan na. Agoy. Amo ning ginahambal Papa Jing, dapat sa mga walay uyab hindi na kamo magpili sang inyo masakyan. Dire na lang kamo sa mua. Nan. Amin bahala sa inyong biyahe mga kabrigada. Ay. Anyway, good morning ladies and gentlemen. Good morning. Mayong aga sa inyo tanan kabrigada. How are you? On a Tuesday morning, medyo mag-uom ang sitwasyon sa panahon, Brad. Oy, go-om naman Papa Jing. Nag-declare na ba? Wala pa. Ano nang ginapaabot sa mga estudyante ang mag-declare mga kabrigada. Sanguna Papa J. Mag-ulan-ulan kang magtalithi gamay. Ang problema kita kung basi mabasa kita sa aton nga pagpakadto sa eskwelahan. Pero magapadayon gyapon kita sa pag-eskwela. Sa subong Papa J, magtalithi gamay, mag-ulan. Ulaton ang declaration ni Mayor. Dalom ba gani? Oo, galom pa lang. Lugaya mo po sa Facebook. Ala, my God. Ala, sige, sa bagay, mo naman ang ginahambal mga kabrigada ang sitwasyon, Brad, especially mangingani daw panahon mangyapon. Pabago-bago ba? Maabot na okay sumong, sunod adlaw, hindi naman okay. Mula ng life mga kabrigada. Ang importante kung paano kita makisabay sa sayaw ng buhay mga kabrigada. Sayaw ng buhay? Yan, mula na mga friends, paano tayo makisabay mga kabrigada sa huyop sa hangin? Parehas kalamig sa mga hangin mga kabrigada, specialist mga walay ka-date this Valentine's. Kamusta kamo da? May target na bala kamo? Dapat subong pa lang Papa J, pizza sa pa lang. May target na kamo. Para pag abot sa pizza 14, preparado ka na. Invite mo na lang siya basi kung pwede mag-boxing anay ta. Ay lang targetan ng silingan nga na uyab ha. Delikado na mga kabrigada. Kamunik sa ginahambal Papa J nga sa sobra mo ka pinalanggaon pati tupad balay ginpalangga mo na. Ala, my God. Ayaw pala be, ayaw pa sobra yung mga kabrigada. Pero ang amba sa iba, pizza 6 pa man subong, Brad, di ba? Tuesday subong, pizza 6 sa Pebrero mga kabrigada. Ang hambal sa uban, may chance pa kuno. Kailan pa man pizza 14. May chance pang makapangita. Kadate this coming February 14 mga kabrigada. Lawig pa. Lawig pa. Taas pa kung basketball gani nga segundo na lang gani na. May chance pa. Amo na ginahambal, segundo pa lang. Maka 3 points pa. Tama. Marami pang mangyayari. Segundo pa lang. Matanta, 5 seconds. Uy, marami pang mangyayari. Time out sa kadali. Rep, time out, rep. Time out. Na planuhan. Sino ipasa ang bola? Sino ang mag-agaw sa bola? Sino ang mag-lay-up? Sino ang mag-3 points? Di ba? Amom lang na. Naman na kasimple mga kabrigada nga dapat planuhan yun, especially sa mga walay uyab. Dapat planado gid. Ay, thanks din, Papa J. Buenoy, nga manay walay uyab. Dili, Philippines. Ay, kumpiyansa. Ay, narabatas Mindanao. Hapit na. Ay, plano ra ba? Base kong maka-message sa puda, what country is this? Wala, my God. Magkod sila, Papa J. What people in your place? Mindanese. Mindanese na? Wala, my God. Magkakabalas, Mindanese, Vietnamese. Ay, nako. Anyway, good morning once again, ladies and gentlemen. Ready na mi? Kay nakaduha na mi kabrigada kakap sa Maxan Coffee. Namin ang kondisyon sa mga lawas, mga kabrigada. That's why plastar na mo rin mga kabrigada. Mga hilog ko ninyo subong oras. Plastar mga kabrigada para tayo yun ng dagan sa inyong pagpamati subong adlaw mga kabrigada. Nga Martes, bagom-gom ang panahon, sitwasyon. Bangod ko ni Brad sa ano na naman yung bagyo na naman eh. Pasilo pressure naman ni Papa J. Kapag may ka-move on mga kabrigadas, LPA itong nagligad ng mga inadlaw. Arin na, mag-uom na naman panahon.
Pero ang hambal sa iba mga kabrigada, amugin ko nun ng life. Kumbaga, sometimes di nyo ma-predict mga kabrigada ang mga nagakanabo sa buhay ni mo. Correct. Di nyo kumbaga ma-expect mga kabrigada nga may mga nganing mga sitwasyon mga kabrigada. So that's why, preparado ta permanente. And of course, ngayon taog dungag nga kusog halin sa Ginoo. Amo na pinaka-importante mga kabrigada. So ay kami diri mga friends, of course, sa Brigada News FM Coronadal. Amo ginang ginahimo na mga friends, sabayan na mo pag inom og Maxan Coffee. Naming conditions lawas mga kabrigada. Maxan Coffee, kompletos mga minerales kabrigada. Kompletos mga nutrients nga ito makuha mga kabrigada bangod kay Maxan Coffee. Ayan na, mga ingredients di basta-basta. That's why kamadias mga gainom og Maxan Coffee, sigurado na namin ang conditions lawas mga kabrigada. Maxan Coffee, available na sa tanan ng mga Brigada Pharmacy branches, tanan ng mga butika sa inyong mga places, lugar. Maxan Coffee, Max Healthy, Max Sarap. Batihan ka na nila, Brad, Sunday. Yawa, no? Ano mga reaksyon nila sa mga itong Domingo, Brad? Kwan sila, Papa J, speechless sila. Speechless. Wala sila katingog. Wala katingog, kaya natingala man sila. Tinuod giniayhan. May milagro giniayhan o kung natabuan lang. Basi kung Hindi natabuan ina. Basi kung natabuan lang, wala ka mo katingog. Pero salamat Papa J, salamat sa pag-upod nila sa akon. Sang Domingong adlaw, salamat sa mga kabrigada nato sa suporta. Ay ka. Wala ya. Wala mga kabrigada. So next Sunday na naman. Ayan na. Sige, basta tangalan nyo mga friends dali si Brigada News FM. Si Boy Nonoy mga friends, especially sa Tunog Sunday. 5 minutes bago mag-alas 11 mga kabrigada. Tama gina Papa J. Boy Nonoy. Laban lang, biskin walay kalaban. Laban lang, biskin di na to balaan kung saan ang finals. Oy. Tama kita na mga kabrigada. Correct. Mahimuala. Kaya mo maginang buhay natin dito sa Earth, my friends. Ang pinaka-importante din na dapat may mga suporta tahalin sa pamilya, suporta tahalin sa itong mga abyan, itong mga utod na to. Sino ba nang mahatag sa itong suporta? Moral support man na? O ano ba nang suporta mga kabrigada? Spiritual? Oo. Namin na mga friends nga na masuporta sa imo. So to adre Brad. Ikaw, suporta sa imo as ni Gary. Nami kayong pamatyang. Amo gining pinaka-the best Papa J. Kay siyempre sa matag-adlaw-adlaw naton nga mga hilikoton, nagakawad-an kita sa mga minerales sa aton nga kalawasan. Amo na sa mga kabrigada naton kung kisa abi mo normal nga nagakakapoy ikaw. Kung kisa daw kulang ikaw sa tulog kay hindi maayong imong tulog. Basi kung kisa way ka kabalo nga kulang na ikaw sa iron. O kulang na ikaw sa iodine. Kulang sa iodine. Iodine. Kulang sa iron and kulang sa iodine. Dapat iodine pagminsan. Amo na sa mga kabrigada naton sa Nigari, kompleto sa minerales ina. Pasok na ng iodine sa ginatawag nga minerales sa Nigari. Sa isa ka baso, patakan sang 5 ka patak, sulod sang 1 ka litro, patakan sang 40 ka patak, kaya na mapunan kakulangan nga minerales sa aton kalawasan. Nga dili magapunan ni Kapitan. Pagkulang sa iodine, inigari. Nigari. Sa Nigari, patak mineral. Pwede na mabakal sa Brigada Pharmacy. Correct. Tanan nga mga butika mga kabrigada sa inyong mga lugar. Ari na kay gamay na lang bago maglason sa mga kabrigada, bago magsunod lang atong live drama. Sunod na natin mga kabrigada ng atong mga live greeting. Good morning. Grabe ni mga issues mga artista. Sa mga artista, mamang. Di basta-basta, ha? Grabe sa mga vlogger. Mga vlogger sila. Create of content. Para tapos kung hindi mag-click gani, dayon bulag. Kabaluan mo mga higala, kang si Bea o si Domi. Muna nga, duha lang ko ng tao sa kalibutan. Ang niste og ni Bea. Ay, correct bongga beso. Ang niste og ni Bea. Pero si ang
ang nagpakalat ng issue karon si Mamang. Mamang Oji. Mamang Oji. After sa katong Jericho Rosales ug katong iyang nagbulagay naman. Subong si Bea si Bea naman. Grabe talaga si grabe talaga si Oji Alcacid. Ibang level na talaga siya. Oji Alcacid. Si Oji. Oji Alcacid, di ba yun? Oo. Yung yung source ng ng balita. Hindi. Kwanto, Brad? Oji Diaz. Ay, Oji Diaz pala yun. Ay, sorry. Oo. Okay lang. Pasensya. Kasi, akala ko nga, Papa J, si Oji and Cockroach. Oji Alcacid. Si Oji pala yun. Oji Diaz. Ay. Oji and the Cockroaches. Iba pala si Oji. Iba pala si Ogi. Iba. Ang source pala si Mamang Oji Diaz. Ay, mga higala, ha? Si Bea at Dominic pala hiwalay na. Hala ka, Hala ka, side. Sige na, Brad. Basahan na mga mensahe na, Brad. Kasi masungkol pa sa tuwan na. Basig, Ojihon pa tayo. Ojihon, ha? Good morning kay kay Madam Cutie Glens. Nga bastante na sa Ayudin. Ay, congratulations, Madam Cutie Glens, ha? Naka-ayudin na daw sa Papa J kay nakadigari na si Madam Cutie Glens. Grabe ka. Melanie Daton, hi mga lods, magalom nga unto sa inyo duwa. Cecil Ruaburo, good morning, shout out watching from Tumado, Alyusa, North Cotabato. Si Lengleng Cordero, good morning. James David Cristobas, hello po, pa-shoutout sa Libak Sultan Kudarat. Bahalag, sige kayod, basta bastante sa ayudin mga idol. Correct. Amo gining pinaka-the best, madam. Dapat kumpleto din tayo sa ginatawag nga ayudin.